Mga payat yung malunggay ngayon, no? Mm. Nakaraan ang tataba. Bata sila. Ano yan? 1.3. Bali, magkano yun sa ano? Philippine money. 1 KD is 200. Taas ng palitan mo ko ng 10 And then 20, 60 pesos. It's 260 pesos. Because 100 pills is equivalent to 20 pesos. Ang palitan ng lumabas ko, 200 po. Oh, so 240. 240 ang 1 KD. 240 pesos. Right? Mm. Kung 204. Wow. Sobrang taas. And then, so it means 100 pills is equivalent to 24 pesos. Mm-mm. Then 300 pills is equivalent to 72 pesos. So it means that is 240 plus 70. Are you sure? 204 plus 70. 72? Papadala nga. Yun nga ang 50. 24. Yun nga ang pinadalamin na 24. 51. 4, ito, 72 one siya. plus 4, 76. So, it means, yung malunggay na yan is 276 pesos in our money. So, pag may 51 ka na, may 10K ka na. Wow. Mashallah. Ibali sa Pasko, maka 150 tayo. Inshallah. Tayo. That's their heart. All the amo. So, we have a lot of Christmas gifts. We can pay our utang na. Utang pa more. Utang. Mother Toto is going home on September. Mother Toto. Wow. Yung March ni Mother Toto, naging September. Magkasabay dapat kami umuwi. September, so sabay pala sila ni Ate May. Nag-extend lang siya. Dapat kami magkasabay na umuwi ng 2020. So, dalawa ang uuwi ngayon, dalawa ang mawawala sa tropa natin. Si Mother Toto and si Cherry. Nakakaba to. Tapos, may bumalik naman na isa, si Mother Judith. Uwi din si Ate Judith ng Pasko yata. Pasko? Wala Pagbalik ni Ate Toto. Ah, so, September. October, November nandito. Anong na date sa- ng September uwi is Mother Toto? First week? So, kung first week sa September, October, November, nandito na siya. Mm-mm. So, nandito siya sa Christmas party natin. Right? Si Cherry ang siguradong wala. Kasi Wala. January ang balik niya. So magdi-December si Tsaka si Mother Tita. Judith. Si Tita Judith. Oo, magdi-December siya. At pupunta kaya si Elaine? Sasama kaya siya? How about these two ladies in our neighbor? Sabihin natin na gano'n ang plano. Magsisiside tayo. Tapos, kanya-kanyang dala na lang ng trapal sa pin sa mga pagkain. At saka sa puwet na rin. Pwede bang dalhin natin yung mga upuan na yupi-yupi? Dinet, Mm. pwede magdala tayong 3 ng upuan. Yung nayuyupi, yung kagaya sa kwarto ko. Hindi pa binalik yung mga upuan natin ah. Yung nasa Kalimutan na ng inuwi. Romaitia. Nandun lahat yung mga upuan. Walo-walo. Di, merong upuan dyan si Yuyo ba na pang beach ba? Pang dagat. Pwedeng hiramin. No, we're not doing that one kapag nasira kami pagbibintahan. Kung gusto mo ikaw. Ayoko nga. So, siyempre, paalam mo ikaw. Ay, yung ano na lang, yung plastic na lang na yupi, yung kagaya ng nasa kwarto ko. Nakaupo kami sa kuwan. May sasakyan naman. Nakaupo kami sa may plastic sa damuhan. Nangangalay kasi itong malapad kong balakang. Problema mo na yun. Ang hirap kaya may assets na balakang na malapad. Nahiya ako naman sa balakang. Asa na si Yuyo?